Okay, what's up mga ka-Kia all over the Philippines. Magdi-distribute ako ng t-shirt at saka yung sticker. Ito yung sticker saka t-shirt. Okay. Hinihintay pa namin yung ibang member. Darating yun mamaya. Kami po ay Team Bicol Albay ng United Kia City 5 Club PH. May kuwan na eh? Iya. Meron pang darating na dalawa naming ka-member. Bibigyan pa natin ng t-shirt at saka sticker. Shoutout pala sa Team Laguna, Team Batangas, at saka sa Team Bicol, kina Sir Eman, kina Sir Mel Pilapil, kay Pinuno, saka kay Admin Isagane. Idol, salute. Okay, ito na ang pangatlo nating member. Siya po ay Sir Arnold from Tabaco City. Sir, good afternoon po. Okay, yung sticker na lang kakabit namin. Picturean mo dyan, Sir Arnold dyan sa katanin niya. Iya. Okay, so pangatlo na to na dinikitan ko ng sticker. Shoutout ulit kay Pinuno sa Team Laguna. Right.